ng Philippine Statistics Authority sa January 2021 inflation. Ako po si Kea Mangilog, ang inyong host para sa press briefing na ito. Bago natin simulan ang inflation report, na gusto naming ipahayag na ito ay naka-livestream sa PSA Facebook page. Updates are also tweeted on the PSA Twitter gamit ang hashtag PHCPI. Aking ikinagagalak na ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat hinggil sa paggalaw ng presyo ng mga bilihin sa Pilipinas noong nakalipas na Enero ngayong taon. Atin pong pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na mag-uulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng Enero 2021. Ang headline inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay tumaas sa antas na 4.2% nitong buwan ng Enero 2021. Ito ang pinakamataas na inflation na naitala sa bansa simula noong Pebrero 2019. Noong Enero 2019, ang inflation ay nasa 4.4%. Noong buwan ng Disyembre 2020, ang inflation sa bansa ay naitala sa 3.5% at 2.9% naman noong Enero 2020. Ang pangunahing dahilan ng pag-angat ng inflation sa buwan ng Enero 2021 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay dahil sa pagtaas ng presyo ng karne, partikular ang baboy na may mas mataas na inflation sa antas na 17.1% sa buwan ng Enero 2021. Ito ay mula sa 10.0% noong Disyembre 2020. Ang isa pang dahilan ay ang pagtaas ng presyo ng gulay gaya ng kamatis sa antas na 21.2% mula sa 19.7% inflation noong Disyembre 2020. Ang presyo ng prutas gaya ng saging at mangga ay tumaas din sa bilis na 9.0% mula sa 6.3% inflation noong Disyembre 2020. Ang mabilis na pag-angat ng presyo ng restaurant and miscellaneous goods and services ay nag-ambag din sa pagtaas ng inflation nitong buwan ng Enero 2021. Ito ay bunga ng mas mabilis na pagtaas ng presyo ng meals na may inflation na 2.9% sa buwan ng Enero 2021 mula sa 2.4% inflation noong Disyembre 2020. Tumaas din ang presyo ng barbershop services na nagtala ng 9.2% inflation sa buwan ng Enero 2021 mula sa 7.6% inflation noong Disyembre 2020. Nakadagdag din ang pagtaas ng presyo ng services of hairdressing salons na may inflation na 6.2% mula sa 5.4% noong buwan ng Disyembre 2020. Ang ikatlong pinanggalingan ng pagtaas ng inflation sa bansa ay ang mas mabilis na pag-angat ng presyo sa transport. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagbaba sa presyo ng petroleum and fuels na may inflation na negative 9.3% mula sa negative 10.6% noong buwan ng Disyembre 2020. Naging mas mabagal din ang pagbaba ng presyo sa domestic airfare na may inflation na negative 3.4% sa buwan ng Enero 2021 mula sa negative 8.9% noong Disyembre 2020. Pagdating naman sa contribution sa overall inflation, ngayong Enero 2021, ang pangunahing nag-ambag ay ang food and non-alcoholic beverages na siya ring pangunahing dahilan sa pag-angat ng antas ng inflation sa buwan ng Enero 2021. Ang food and non-alcoholic beverages ay may inflation na 6.2% at 59.6% share sa pangkalatang inflation. Ang mga pangkat ng pagkain na pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod. Karne, gaya ng baboy,
na may 17.1% inflation, gulay gaya ng kamatis na may 21.2% inflation, at isda gaya ng dilis na may 3.7% inflation. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation ay ang transport na may 8.6% inflation at 17.4% share sa pangkalatang inflation sa buwan ng Enero 2021. Ang mga nag-ambag ng malaki sa inflation ng transport ay ang mga sumusunod. Pamasahe sa tricycle na may 46.7% inflation. Pamasahe sa jeep, 6.4% inflation. At pamasahe sa bus na may 4.5% inflation. Ang restaurant and miscellaneous goods and services ang ikatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong buwan ng Enero 2021. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 3.0% inflation at may share na 9.5%. Pangunahing nag-ambag sa inflation ng restaurant and miscellaneous goods and services nitong buwan ng Enero 2021 ay ang mga sumusunod na commodities. Meals na may 2.9% inflation, articles for personal hygiene kagaya ng rubbing alcohol at toothpaste na may 2.9% inflation, at barbershop services na may 9.2% inflation. Sa mga commodity groups, ang nagtala ng mas mabilis na antas ng pagtaas ng presyo nitong buwan ng Enero 2021 ay ang mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages, 6.2% inflation. Transport, 8.6% inflation. And restaurant and miscellaneous goods and services, 3.0% inflation. Mas mabagal na pagtaas naman ang naitala sa mga sumusunod na commodity groups. Alcoholic beverages and tobacco, 11.7% inflation. At furnishing, household equipment, and routine maintenance of the house na may 2.9% inflation. Samantala, ang recreation and culture ay nagtala ng mas mabilis na pagbaba sa antas na negative 0.7% inflation. Nanatili naman sa kanya-kanyang antas ng inflation noong buwan ng Disyembre 2020 ang mga sumusunod na commodity groups. Clothing and footwear na may 1.6% inflation, housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 0.4% inflation, health, 2.6% inflation, communication, 0.2% inflation, at education na may 1.1% inflation. Sa National Capital Region, ang inflation sa buwan ng Enero 2021 ay tumaas sa 4.3% mula sa 3.2% inflation noong Disyembre 2020. Noong Enero na nakarang taon, ang inflation sa National Capital Region ay nasa antas na 2.7%. Sa mga commodity groups sa National Capital Region, ang pangunahing dahilan ng pagtaas ng inflation ay ang food and non-alcoholic beverages na may 8.3% inflation. Ito ay mas mabilis kaysa naitalang inflation noong buwan ng Disyembre 2020 na may 5.6%. Pumangalawa naman ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na nagtala ng 0.4% inflation sa buwan ng Enero 2021 mula sa negative 0.6% inflation noong Disyembre 2020. Nakadagdag din ang transport na may inflation na 11.3% mula sa 10.9% inflation noong Disyembre 2020. Sa mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region, mas mabilis na pagtaas ng presyo ang naitala sa mga sumusunod. Bigas, 2.3% inflation, mais, 40.9% inflation, at karne, partikular ang baboy, na may 21.6% inflation. Isda, tulad ng tulingan, na may 2.6% inflation, oils and fats, gaya ng butter,
2.6% inflation at prutas tulad ng mangga 8.4% inflation. Gulay tulad ng repolyo na may 24.1% inflation at food products not elsewhere classified tulad ng luya na may 2.7% inflation. Samantala, mas mabagal naman ang antas ng pagtaas ng presyo sa mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Other cereals, flour, cereal preparation, bread, pasta, and other bakery products gaya ng tinapay na may 1.5% inflation at sugar, jam, honey, chocolate, and confectionery na may 0.2% inflation. Nanatili naman sa 0.7% inflation ang gatas, keso at itlog na sharing inflation na naitala noong Disyembre 2020. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang inflation sa buwan ng Enero 2021 ay katulad ng pangkalatang inflation na nasa 4.2%. Noong Disyembre 2020, ang inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay naitala sa 3.7% at 3.0% naman noong Enero ng nakaraang taon. Ang pangunahing pinanggalingan ng mas mataas na inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region para sa buwan ng Enero 2021 ay ang food and non-alcoholic beverages na may 5.8% inflation. Mula ito sa 4.5% inflation noong Disyembre 2020. Pumangalawa dito ang restaurant and miscellaneous goods and services na nagtala ng 3.6% inflation mula sa 3.1% inflation noong buwan ng Disyembre 2020. Sumunod ang transport na may 7.8% inflation mula sa 7.5% inflation noong Disyembre 2020. Sa mga pangkat ng pagkain, sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, mas mabilis na pag-angat ng mga presyo ang naitala sa other cereals, flour, cereal preparation, bread, pasta, and other bakery products na may inflation na 2.2%. Gayon din ang karne, kagaya ng baboy na may 15.9% inflation, isda tulad ng dilis na may 3.9% inflation, oils and fats na may 3.0% inflation, prutas, partikular ang saging na may 9.1% inflation, at gulay, gaya ng kamatis na may 20.6% inflation. Samantala, ang mga pangkat ng pagkain na nagpakita ng pagtaas ng presyo ngunit sa mas mabagal na antas ay ang mga sumusunod: sugar, jam, honey, chocolate, and confectionery na may 0.3% inflation, food products not elsewhere classified, partikular ang kalamansi, na may 3.3% inflation. Nanatili naman ang pagbaba ng presyo ng bigas at mais sa mga lugar sa labas ng National Capital Region nitong Enero 2021. Ang bigas ay may inflation na negative 0.1%, samantala ang mais naman ay may inflation na negative 0.2%. Ang gatas, keso at itlog ay nananatili sa 2.0% inflation na sharing na italang inflation noong buwan ng Disyembre 2020. Sa buwan ng Enero 2021, ang Region 2 o Cagayan Valley ay nagtala ng pinakamataas na inflation sa mga reyon sa labas ng National Capital Region. Ito ay may inflation na 8.0% mula sa 6.6% inflation noong Disyembre 2020. Samantala, ang pinakamababang inflation sa mga reyon sa labas ng National Capital Region ay naitala sa Region 9 o Zamboanga Peninsula na may 0.2% inflation. Kung iambing ang inflation ng mga reyon sa labas ng National Capital Region noong nakarang buwan,
12 ang nagtala ng mas mataas na inflation nitong buwan ng Enero 2021. Ito ay ang mga riyon na may kulay orange na makikita sa screen. 4 naman ang riyon na nagtala ng mas mababang inflation at ito ang mga riyon na may kulay green. Sa bottom 30% income households, tumaas sa 4.9% ang inflation sa buwan ng Enero 2021. Ito ang pinakamataas na inflation sa grupong ito simula noong Pebrero 2019. Noong Enero 2019, ang inflation sa bottom 30% income households ay nasa 5.2%. Noong Disyembre naman, 2020, ang inflation sa bottom 30% income household ay naitala sa 4.3% at 2.3% naman noong Enero 2020. Ang food and non-alcoholic beverages na may 4.6% inflation ang pangunahing dahilan ng pagtaas ng inflation sa bottom 30% income households noong Enero 2021. Sumunod dito ang restaurant and miscellaneous goods and services na may 3.7% inflation at housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 1.8% inflation. Ang monthly data ng inflation para sa all-income households at para sa bottom 30% income households ay makikita sa website ng Philippine Statistics Authority. Maaari ditong ma-access sa mga links na naka-flash sa screen o sa pamamagitan ng pag-scan ng QR codes na nasa screen. Dito nagtatapos ang aking paglalahad ng antas ng inflation o pagtaas ng presyo ng mga serbisyo at bilihin sa bansa para sa buwan ng Enero 2021. Ang Philippine Statistics Authority ay lubos na nagagalak sa inyong paglahok sa online press conference tungkol sa inflation sa bansa. Salamat at magandang umaga. Maraming salamat, Undersecretary Mapa, para sa ulat ng January 2021 Inflation Report. Bago natin simulan ang question and answer portion, we are pleased to welcome the press and media partners na kasama sa press briefing na ito sa pamamagitan ng online video conferencing. Aming ipapadala through email ang inyong mga press kits. Para sa mga nais magtanong, maaari lamang na pakigamit ang raise hand feature o magpadala ng katanungan via chat box. Kapag kayo ay natawag upang magtanong, pakisabi ang inyong pangalan at organisasyong kinabibilangan. Ngayon po ay handa na tayo sa question and answer segment. Mayroon po tayong unang katanungan galing kay Ralph Rivas. Hi sir, good morning po. Good morning. Sir, can we drill down pa po ba per meat item like per pork, chicken, ganun at saka yung type of fish? And if possible, merong per may national and then meron ding for NCR. Thank you. Okay, Ralph, siguro ibibigay ko lang yung mga parang year-on-year increase sa presyo dito sa certain products, no, na nahiningin mo yung lahat ng mga produkto. Siguro baka pwede ko na lang i-email sa inyo. Yung increase, siguro lahat ay gustong malaman yung na-capture namin na data related to the price of pork. So sa National Capital Region, yung presyo ng fresh pork with bones, 1 kilo year-on-year growth noong January. Sa NCR, ito ay tumaas sa 68%. Areas outside NCR, tumaas ito sa 46%. Yung fresh pork naman na pure meat, ang aming basihan ay 1 kilogram. Year-on-year growth sa National Capital Region, ito ay tumaas sa 77%.
At for areas outside the National Capital Region, ito ay tumaas sa 45%. Now, for our next question, Sir Ben De Vera of Inquirer. Hi sir, good morning po NS Mapa. Sir, Morning. when inflation hit above 3% late last year, officials were saying it was just transitory based on the trends. Would would the monthly rate also reflect longer or medium term trends perhaps, sir? Yung kunwari yung presyo ng meat, ng vegetables, ng fruits, it's been there since late last year. So are there indications that this would continue until the coming months, perhaps this month, February, and moving forward? Thank you. Okay, yung datos na nasa Philippine Statistics Authority, yung ating year-on-year inflation rate for all items sa kabuuan, ito ay nagsimulang tumaas mula nung October 2020. So ang kanyang in a way yung increase ay pang-apat na buwan na ngayon, So October we have 2.5, and then November 3.3, and then December 3.5, and then itong January 2021 ay 4.2. So we are actually tracking, but as I mentioned kanina, yung sources ng inflation ngayong January at to some extent nung mga nakaraang 4 na buwan ay talagang nasa food commodity group, So sa ngayong buwan, for example, yung sources ay of course yung karne, isda, gulay, and vegetable. So ito ay medyo malaki ang weights ng 4 na commodity items na to doon sa ating food basket. At sila yung nagda-drive ng pagtaas ng inflation. So our assessment here based on the computation is that if these groups, yung food items, particular yung karne, isda, gulay, and prutas ay tataas pa sa mga susunod na buwan, then there is a higher probability that we'll be seeing itong increase ng inflation in the coming months. Thank you. Maraming salamat, Yusek Dennis. Ang susunod na katanungan ay mula kay Miss Eileen Mencias of Abante. Miss Eileen? Okay. Ang katanungan ni Miss Eileen ay, inflation for rice have been steady, even dipping by 1%. How would a cut in tariff on rice influence prices? Well, ang aming nakikita dito sa data natin ay talagang pababa ang presyo ng inflation sa rice. Of course, since last year pa ito. Although nakikita natin na may konting pag-angat by areas. So sa report ko kanina, ito ay while negative pero mas mataas ng konti sa National Capital Region. Ang causes nito, ang sabi ng aming mga key informants, ito yung mga nagbebenta ng bigas, ay dahil dito sa konting pagtaas ng presyo sa regular milled rice. Ito yung mga nasa between 32 to 38 pesos, umangat ng konti. At yung well milled rice, ito yung mga nasa between 40 to 42 na umangat ng konti. Ngunit yung special rice naman, na kung saan ito yung may presyo ng mga nasa 50 pesos, ay bumaba siya. So on the balance, tumaas ng konti yung presyo ng bigas sa National Capital Region, pero sa areas naman outside NCR, ito ay bumaba. Kaya on the balance, mayroon tayong pagbaba sa presyo ng bigas. Thank you. Maraming salamat, Yusek Dennis. Mayroon pang follow-up question si Sir Ben De Vera. Okay, thank you very much po. Sir, just to quickly follow up, sir, yung trends po ba na nakita dun sa elevated food prices, were they ano man tawag dito? Vertically, ganun yung trend, sir? Or just because of the, for example, sa meat, the ASF scare or the typhoons that hit the country towards the end of last year? So parang ano pa rin ba, sir, siya? Can you still describe it as Okay. for a longer period?
I'm looking at the graph of various commodities no under the food basket. So itong meat, particular itong pork, for example, ay nagsimula siyang umangat ng mas mataas talaga. Nagsimula ito parang may pag-angat of course nung 2019 pa, pero hindi naman ganoon kataas. But itong January 2021 ay talagang medyo mataas, no? Very steep yung kanyang increase, no? So that is the start for this year. That is the data that we are seeing for pork, no? Yung vegetables medyo nagsimula na siya talaga noong last year. Of course, ine-explain naman natin ito dahil nga doon sa series of typhoons. So in a way, yung medyo higher increases for these food items, we saw this from our data in the last quarter of 2020 at nag-continue dito sa January 2021. Thank you. Salamat, Yusek Dennis. Ang susunod na katanungan ay galing kay Sir Warren de Guzman of ABS-CBN News. Good morning, NS Mapa. Yusek, regarding the inflation of the lowest 30%, na halos, if you look at it from the previous year, halos dumoble. 2.3%, naging 4.9%. Is it like the largest increase here in terms of the difference from January 2020 to January 2021? And pwede nyo pong i-describe din yung trend ng inflation for the poor. Katulad lang po ng ginawa nyo for meat, kung kailan po siya nagsimula at yung trend po niya, kung nakita nyo bang transitory ba siya or talagang sadyang mataas yung mga presyo o yung inflation para sa mga mahihirap. Okay, thank you, Warren. Now, kung i-compare natin, if I understand it correctly, yung mga sinasabi mo yung parang January ng previous years, ano? So I have here the data of the inflation for the bottom 30% income households from January 2017 to January 2021. Lahat ng mga buwan ng January, so for example, noong 2017, ito ay 2.0%, 2018, ito ay 3.6%, tapos 2019, ito ay nasa 5.2%. Noong 2020, last year, sabi ko nga kanina sa report, ito ay nasa 2.3% at ngayon ay nasa 4.9%. So mataas yung kanyang increase, sabi ko nga kanina, sa ngayon na January 2021, ito ay 4.9% at ito ay pinakamataas, mga 2 years na, no? Ang last na highest ay 5.2% which was registered noong January 2019. Of course, nakita natin naman sa data na talagang tumaas ito noong 2018. So this is the highest sa last 24 months or 2 years. Now, in terms of the trend naman, parang pareho din ito ng trend sa all household inflation. Ito ay simulang tumaas noong October 2020. So October 2020, ito ay nasa 2.9% mula 2.8% noong September. Tapos noong November, naging 3.6%. Naging 4.3% noong December 2020 at ngayon ay nasa 4.9%. Of course, as I explained in the previous press briefing, ang talagang malaki ang contribution dito sa ating inflation for the bottom 30% ay yung food basket, no? Yung weights dito sa ating food, kung saan food and non-alcoholic beverages ay nasa 58% yan, yung weight para sa bottom 30%. So pag yung mga items under the food and non-alcoholic beverages ay tumaas, particular for example yung meat, sabi ko nga kanina, yung fish, mataas ang weight ng bottom 30% doon sa fish compared sa general household or all households. And then you have the vegetables, mataas din, at yung meat
and fruits. So these four items, so you have the fish, the meat, vegetables, and fruits. Pag tumaas ito, talagang magko-contribute doon ng pagtaas sa food basket ng bottom 30% income household, at ito yung mga rason kung bakit tumaas yung kanilang inflation rate. Thank you. Thank you so much, Yusek Dennis. Ang susunod na katanungan ay galing kay Ms. Shariza Valencia of Philippine Star. Sir, good morning. Good morning. Sir, in the transport index naman po, the decline was lower in the sub-indices for petroleum and fuels and domestic airfares. Sir, for fuels, is this possibly attributable to the oil price hikes implemented in January? And for domestic airfares naman, is this possibly attributable to the gradual resumption in tourism? Also, what is the trend that we are seeing for these sub-indices and for the transport index in general, considering that yung global oil prices are also expected to rise, sir? Thank you. Okay, thank you very much. Itong transport index natin, so kanina nga sinabi ko na ang transport index mayroon siyang inflation na 8.6%. So mix itong mga contributions niya. So negative pa rin naman ang inflation natin sa petroleum and fuels. Pero tama ka, while it is negative 9.3%, ito yung report natin, mula sa negative 10.6%, yung kanyang pagbaba ay mas mabagal. So this is attributable, of course, as you mentioned, dito sa mga slight increases na nakita natin noong January. On the other hand, yung domestic airfare naman, noong December ay ito ay negative 8.9%. At ngayon, while negative pa rin, nasa negative 3.4%. So tama ka, posible na dahil ito nag-open na yung mga travels, while the inflation is still negative, it is now a lower in terms of absolute value, negative number. Now, tuloy-tuloy pa rin, kung makikita nyo, tuloy-tuloy pa rin kasi yung ating increases dito sa other transportation modes. So sinabi ko kanina, yung tricycle, nagsimula ito noong lockdown natin, tumaas talaga siya. And then of course yung jeep and yung bus. Kaya while the other items are negative, may mga items naman na positive. Kaya overall you have this positive inflation for the transport index. Thank you. Thank you, sir. Mayroon pong follow-up question si Sir Warren. Sir Warren, please. Yes, good morning po ulit, Yusek Mapa. Regarding po sa NCR, so just wanted to ask, mas mataas ulit siya sa national average. Could you tell us what your findings were, kung bakit ganun po yung trend for NCR? Okay, malaki kasi yung medyo tinaas talaga ng mga food items, no, dito sa National Capital Region. So for example, ang inflation rate natin, no, for the National Capital Region for January 2021, ito ay 8.3%. So dito, as I mentioned kanina, talagang nakita natin yung pagtaas ng presyo sa meat, particular pork. So I mentioned kanina na malaki ang contribution sa inflation ng meat. Medyo pumalo rin yung price ng fish and fruits at saka vegetables. No, so for example, ang malaking weight kasi sa apat na ito, as I mentioned, yung mga matataas na mga malalaking weights sa National Capital Region, outside rice ay of course yung meat, you have fish, fruits and vegetables, no? So meat in particular, medyo mataas yung kanyang weight, at yung inflation rate para sa January, ito ay pumalo ng 21.6% for the National Capital Region. So ito ay nag-contribute talaga sa inflation natin ng 80%. So yung tinaas na inflation sa National Capital Region, 80% of that is actually due to the increase in the prices of meat product, followed by fish na may contribution na about 9%. Tumaas din kasi yung inflation rate ng mga isda, ang presyo ng isda sa January 2021 compared to the previous
periods, no? And then pangatlo, yung fruits. So ito yung tatlong nag-contribute doon sa pagtaas ng inflation sa buwan ng Enero 2021 para sa National Capital Region. So you have the prices of meat, fish, and vegetables. Thank you. Thank you, Yusek Dennis. Mayroon po tayong katanungan mula sa official Facebook page ng Philippine Statistics Authority. What is the core inflation for January 2021? Sandali lang, hanapin ko muna yung ating core inflation dito sa report. Can we go to the next question? I'll go back to that. Ang susunod na katanungan ay galing kay Sir Andreo Calonzo of Bloomberg News. Ay, magandang umaga po, Yusek. Sir, Yes. given all this data that we saw this month, so the government imposed a price cap on chicken and pork for the for 60 days starting February 8th. So can you just give us an idea how much of an impact this will have on inflation, given that it's concentrated or in particular will be implemented in Metro Manila and selected ano lang po ito retail outlet, so sa wet markets lang po yata siya, and then not sa supermarkets. So thank you, sir. Okay, thank you. Yung sagot ko diyan, ito ay mapipick up namin sa middle of February kasi ang ating inflation data collection para dito sa mga commodities ay 2 beses sa isang buwan. Una, ito yung mga first week of the month. So ito nagsisimula na ngayon, February 5, nagsimula na mag-collect ng mga datos ang aming mga data collectors sa iba-ibang mga palengke at mga groceries and iba pang mga sources natin. At yung simula natin, yung pangalawa naman para sa buwan ng February ay nasa middle, which is about February 15. So doon pa lang namin makikita kung talagang may impact sa pagbaba ng presyo kung yun yung ating expectation. So ito ay aming i-report naman para dito sa February 2021 inflation. Now, I will go back. I have the data now for the core inflation. So the core inflation for the month of January 2021 ay nasa 3.4% versus the headline all household inflation, which is 4.2%. Thank you. Thank you very much, Yusek Dennis. Mayroon pa po ba tayong katanungan? If there are no more questions, we would like to thank all our press and media partners for joining us in the January 2021 Inflation Press Briefing. Sana'y patuloy ninyo kaming suportahan. Lahat kayo ay inaanyayahan naming makilahok sa pag-uulat ng February 2021 Inflation Press Briefing sa darating na ika-5 ng Marso. Muli, ako si KM Mangilog ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat.